welcome sa part 2 ng aking vlog. So yan, ano na, gabi na. Syempre, ang oras ay 7 kasi may guhit kasi to. 7:14. Kasi yung minutes sa cellphone na to ni Sir LV, hindi nakikita yung minutes. Yung oras lang. 7:14 na. So meron kami ditong pang dinner na ano kasi na ilaw. Isda. Yes. Alam niyo ba guys kung saan namin to kinuha na ano? Kasi ito. Sarama na. Nakalban. Alam mo, ate, so ayun, maganda pa parang so, Say, nakuha ate Weng. Kala niya upo. Upo Upo ate to. Weng. Oh, upo. Tsaka ito, kanin. Ito guys, oh, mainit pa yung kanin. Ang dami. Oh, hanggang umaga na to, na kanin. Dalawa lang kami dito ni ate. Ayan, oh. Yan. Cellphone ng cellphone. Walang magawa. Yan, libangan din naman kasi. So, yan guys. Wala kami ditong magawa. Yes. Higa lang. Tapos ito yan. Cellphone lang. Cellphone. Garibuhan niya, man kita dito. Kain, tulog, kain. Hindi pa kami kumakain. Mamaya na. Kasi busog pa. Busog pa. Kain na kami kasi dito ng kain. Kaya yan. Tapos ako, matulog ka na. Kumaon ka na. Matulog ka na. Kasi hating gabi pa ako matutulog. Mamaya pa o kaya mga maaga, mga 2:00. Kasi siya dapat yung maunang matulog. Ako ang huli. Kasi hindi pwedeng parehas kami tulog. So, ayan guys, si ate, kakain daw siya. Busog pa ako. Sige, kain lang. Hindi ka lang gana magkaon. Hindi akong gana magkaon. Gana niya pa. Para, pagbanggi kaya, hindi naman ako magkakaon. Kawawa naman yung iba nakaupo. Yung kasi wala ng space. Kailangan. Sige, kain ka lang. Baka kasi pumayat ka, kaya go lang, kain lang. Para makatulog ka na mamaya. Tayo guys, ganito. Matulog na din, ciao. Hindi pa ako matutulog pero inaantok na din ako. Nakakaano kasi matulog pag ganito. I mean, okay naman din. Sanay din naman. Kasi sa evacuation center, ganito din. Pero, ayan. Pag may ganyan na may Hindi, ako na. Karon. may pag nagtatawag ka dapat parang pag may nagsasalita na sa may kinakabahan si ate kasi baka apelyido niya yung sabihin. Kinakabahan. Ano yan? Binakalisay? Shumay ata. Shumay yan? Ano ito? Longganisa? Longganisa shumay. Mamaya pa ako. Umuulan na nga pala guys. Umuulan. Umuulan. Hindi pa ako nakain. Umuulan na. Maghuhugas pa ng pinggan. So yun guys. Ay, dito. Malinaw. Ay, tulog. So yun guys.
Inaantok na kasi ako. Ay, tignan nyo yung mata ko. Grabe na, antok na ako. Tapos, ayan, kumain na ako. Para maya-maya ay naku, parang ako pa maunang matulog kaysa kay ate. Ayan. Ang ulam ko, ayan, isda, tapos itong longganisa, tapos may isang piraso prinito na siomay. Siomay rice. Ayan guys. Inaantok to talaga ako. Ang sakit na ng mata ko, kaya sabi ko, kain na ako para makatulog ba. Alas 10 na nga pala guys ng gabi. Ang bilis ng oras dito. Nakahiga lang ako kanina, tapos alas 10 na. So, yan guys. Okay. So, yan guys. Dahil nga, inantok na ako. Maghugas na tayo. Patungo. Kita dito. Inantok na ako. Tingnan niyo yung mata ko.
Ayun na. Alas 10 na nga pala guys. Alas 10 na. Oo, ang bilis ng oras. Pag nagsiselfon ka talaga, mabilis yung oras. Natatakot ako. I'm scared. Scary. Scary dito guys. Kasi hospital diba? Pag ewan ko, tinatakot ko lang yung sarili ko, alam ko. Self-kalma. Baby kalma. Dala lang yan ng antok. Itulog muna yan. Kinakabahan talaga ako. Parang kung tatakbo pala. Kalma lang. Bibis pa ako. Ano yun? Labo ng mata ko. Hindi ko wala ko. Guys. Hindi ko. At this moment, kinakabahan ako. Natatakot ako. Iyak na ako. Kalma lang. Kasi, huwag kang titingin sa camera. Natatakot ako pag tinitingin ako sa camera. Pag naman kasi, ang hilig ko kaya takutin yung sarili ko. Tapos hindi ko naman pala kaya. Duwag ba? Duwag ang sarili ko. Sabi nga, magtiwala ka sa sarili mo. Ayoko magtiwala kasi tanga-tanga yung sarili ko. Guys. Mama ko siya. Dapat sinama ko si ate. Ang tanga-tanga talaga ako guys. So, tingnan nyo. Dapat sinama ko si ate. Hindi. Pag ako natatakot, ayoko tumingin kung saan-saan. Tapos, yung tuhod ko, hindi ko magalaw. Parang hindi ako maka-alis. Last na to. Ayoko na. Wala bang papasok yan? Pasok kayo. Hindi. Wala akong kasama. Ayun, tumingin. Ito na. Magbibihis pa naman sana ako. Ayoko pumasok ko siya. Naiihi na ako. Ayoko magpasok. Saan ako dito iihi? Sasama ko si ate. I'm back. Pero kasama ko na si ate. Pero ako bumasok dyan. Tingnan niyo naman guys. Oh. Ayoko pumasok dito naman. Bantayan mo ako dyan ate. Bantay ka dyan ha. Kasi may gagawin ako mamaya. Yan, naiihi na din ako. Yung samahan mo pati sa loob. Sabay na tayo. Sabay tayo. Wait lang. Yung cellphone ko pong iwa. Ayoko nga solo. Ayoko mag-isa. Natatakot ako. Ang dami dito, oh. Ng sigarilyo. Yung pupod.
Yan, magwiwi ka lang dyan. Ako nawiwiwi. Kanina pa ako nawiwiwi. Kasi takot ko pa. Tinitiis ko talaga yung ano ko. Ayan, magpapalit ako ng damit at nawiwiwi na ako. Yung mga bagay, hindi yung ganyan. Wiwi ako. Oh! So yun guys, we're done na. Maano kasi madulas. Kita yan. O, basa. Tapos ano. Ayan, nakabis na nga pala ako guys. Wait lang. Kakatakot naman. Baka madulas ako dito nakakahiya. Alalad, umambon na. Umambon na. Oh. Wala, sunod ginilas mo ate. Tapo ka na ini. Umaambon na guys. Umuulan nga pala. Kaya basa dito. Thanks God. Guys, ganito kasi yung nangyari. Yung cellphone. Kasi, di ba nakaganyan lang yung cellphone. Tapos, parang may gumagalaw. May nagtatap ng screen. Kaya ko tumingin sa screen. Kasi parang, pero yun ko, parang tinatakot ko lang yung sarili ko. Pero nakita ko talaga. Siguro dahil lang, antok na ako. Pero guys, nakita ko talaga na alam mo yun, kasi mamaya talaga gagawan ko to ng titignan ko. Hayaan ko lang siya naka-video kung gaganon siya. Kasi yung nangyari, para siyang tinatap. Tap ko nga. Ay, oh, ganon. Parang may nagtatap sa screen. Tapos, parang alam nyo yung lumalaki, yung parang nazoom ng konti, tapos parang na-focus. Ganun kasi yung nangyari guys kanina, kaya hindi ako tumitingin sa screen. Kaya nagsasalita lang ako kasi para, alam mo yun, lilibang ko yung sarili ko, parang yung utak ko hindi mag-isip ng kung ano-ano. Yan, pero alam ko, tinatakot ko lang yung sarili ko. Pero, guys, hawak ko yung cellphone ngayon. Pero wala, hindi naman siya nagfo-focus. Yung parang, yun nga diba, pag nagfo-focus kayo ng camera, parang nag-zoom ng onte, tapos balik kasi mafo-focus na siya. Tapos, sa akin talaga, nakapatong lang yan doon. Takot na yun. Ayun guys, imbis maghihilamos pa ako ng mukha, hindi na, wag na lang. Bukas na lang. Pag umaga na, pag may araw na, natatakot kasi ako pag gabi, kahit may ilaw, ayoko. Gusto ko may araw. Yung liwanag mula sa araw. Guys, hindi sa pagiging OA, pero matatakotin talaga. Pero, ang pinakamaganda doon, ako lang naman yung tumatakot sa sarili ko. Yun. Kasi guys, ang oily na, tapos madami ng alikabok. Basta madumi yung mukha ko. Wala kami dito. Eto, may karton. Pwede na to. Ano kayo po? Naragspan? Doon? Hindi mo pagpaldokan. Baho, amoy kifi mo. So yun guys, mag-11 na naman. Mag-11. Guys, nagigising yung tulog dahil sa atin. Sorry po. So dahil sa nangyaring yun, nawala ang aking antok. Opo, nawala ang aking antok. Naalis siya, pero po. Nabuhayan ang aking kaluluwa. Patulog na sana. Nabuhay tuloy. Gusto ko na sana matulog.
Nakaka-istorbo pa tuloy ako dito ng tulog. Kawawa naman. Ayun sila. May libag. Kasi, ang init-init dito. Ayan o. Grabe dito yung yun na naman, nakalimutan ko na naman. Basta mainit. Tapos madaming alikabok. Kaya, tumikit yun sa katawan ng tao. Tapos magiging libag. Kailangan natin maligo. Maliligo na tayo bukas. Guys, nireview ko yung video. Yung video na naghuhugas ako. At, nga guys, nagzo-zoom talaga siya. Like, parang may nagtatap. Oh. Parang may nagtatap. Eto, tinatap ko talaga siya guys. Tapos, pag nag-video kasi ako, ganyan lang. Hindi siya nagpo-focus. Wala siyang autofocus. Ganun. Hindi siya nagpo-focus. Nag-focus ka. Hindi siya nagzo-zoom. Pero yung pag kanina, ang daming beses na nag-zoom siya. As in guys, panoorin yung mabuti dun sa part na naghuhugas ako na, yun nga, tapos napapansin ko. Mapapansin nyo din doon na napapansin ko yung pag-zoom niya kasi nasasabay mag-zoom siya tapos bigla akong titingin sa screen. Ganon. Kasi nga, hindi ko lang pinapansin doon sa video kasi ayaw kong takutin lalo yung sarili ko. Pero, alam ko lang to, dala lang to ng pagkaganon-ganon. Pero hayaan nyo na, OA na. Alam ko, OA ako. Pero guys, yun, nireview ko talaga. Ito si ate ka, tawang-tawa. Kaya, ayun. Mamaya na tayo matutulog. Hindi ako makatulog. So yan guys, hindi ko na po talaga kaya ang antok. At si ate nagsiselfon pa ako, gusto ko na matulog. Ayoko na mag-isip, masakit sa ulo. So yun guys, good night, bye bye, thank you for watching. Comment down kung anong masasabi nyo sa ano tawag dyan, sa pagka-OA ko kanina. Kung OA ba talaga. Or si Sir LV kasi sa kanya tong phone. Syempre, kilala niya. Hindi ko pa kasi kilala tong phone. Kung nag-auto-focus ba talaga siya. Pag kasi, nahalata ko, hindi naman siya nag-auto-focus kapag hawak ko siya. Kasi diba ako nag-video. Syempre, nakatingin ako sa camera. Nakatingin ako sa sarili ko. Hindi man siya nag-auto-focus or nag-gaganon na. Parang gumanon siya. Wait lang. Gumanon. Tulog. Parang gumanon siya. Pero dun talaga guys, review ko yung video. Inulit ko pa pag panoorin. Talagang ulit-ulit yung autofocus niya guys. Kasi kung nakafocus naman kasi yun. Siguro pag malabo yung place, pag malabo yung sa screen, yung place, nag-autofocus siya. Kasi meron atang ganun eh. Pero kayo na lang, bahala. Yan, pero wag nyo ko i-judge. Yan ay sariling opinion lamang. Ay no guys. Ayan, dala na to ng antok talaga. So yun guys. Bye-bye. Thank you for watching. So yan, bago ako matulog, tanga-tanga din si ate. Kita nyo yan? Kita nyo yan? Yung cellphone. Alam nyo ba yung cellphone? Nakaganyan yung cellphone. Kita nyo ba kung sino yan, guys? Halata naman, diba? Parang hindi kayo nag-grade 2. Halata naman kung sino nasa phone. Alam nyo ba kung ano? Kasi mag-charge ako, dapat kaganyan. Pagtayo ko, yan, pati yung pagtayo, hindi na alam. Pagtayo ko,
sinaksa ko yung phone ko. Tapos, nakita ko, tingnan mo, nakaganyan, oh. Yung cellphone ko, guys, yung cellphone ko. Yung cellphone ko, madaming tao dito. Delikado ko. Ang cellphone ko. Ayan. Kaya kinuha ko. Tapos alam niyo ba yung bago niya naiwan? Nagpray ata to si ate. Oo, nagpray to si ate. Sana daw gumaling na yung anak niya. Yan, tulog na. Ito, itatago ko na din. Okay na. Tago na natin. Off na yung data. So yun guys, good night na. Bye-bye. Babu!